señoritas y señoritos. Most of the time, gumagawa ng pa-cute na statement yung mga politiko na most of the time, gawa, either gawa nila yun kung magaling talaga sila sa public relations or campaign communication tulad yung sa expertise ni VAT or kaya meron sila mga magagaling na PR, public relations advisor or communication marketing advisor tulad rin sa company ni VAT noon uh, Deans and Kings Communications. So, kaya po, at uh, dito sa vlog natin, i-identify natin at, at uh, i-expose natin yung mga pa-cuteness statement na that are meant to make us happy or support the politician or pagpapapogi ng politician. Pero if you look beyond those papogi words, Uh, contradictory po yun dahil most of the time, may mga solusyon sila sa problema pero sila mismo ang gumawa ng problema na yun. Ngayon, nagpapahiro sila. Kung wari, nagbibigay sila ng solusyon. So, uh, sabi nga nila, it takes one to know one. Dati ako gumagawa yung mga pa na statement na ganyan para sa presidente, vice-presidente, uh, senator, congressman, mayor, and board members. Ngayon naman, i-expose natin yung gumagawa niyan at binubudol-budol yung taong bayan sa propaganda na, na uh, ginagawa nila. So, isa na dito at uh, tumaas yung kilay ko dito sa, sa statement ni... Uh, ng magaling na kaibigan ko pa naman dati, dati ewan ko ngayon, si Senate President Juan Miguel Subiri, na kaibigan din ng best friend ko, si Bukid Governor. Hello, best friend. si Joda Dakaker. si Joe, da Kaker. <laughs> si Joe uh, Subiri. Uh, how are you, Joda Dakaker? <laughs> I miss you, my friend. Uh, mas, mas matangkat at mas guwapo yan. Espanyol talaga yan. Si Joe, kaya tawag namin na dyan, Joe Dakaker. <laughs> yan. Si Joe Subiri, na tatay ni, uh, ni uh, Miguel Subiri. So, sabi niya, and I quote, Huwag muna itong title ng Inquirer article na binabasa ko eh. Huwag munang bumili ng Lamborghini. <laughs> Subiri urges billionaires to hike workers' wages. Ay, hindi pala. Uh, Billionario.com pala. Sorry, sorry, sorry. Billionario.com uh, news site. Ayun, kaibigan rin natin ng mga may-ari nito. At kaibigan rin namin ni, ni Joe Subiri at saka ni Mike Subiri. So, Si, uh, si Kwan daw, si Senate President Juan Miguel Subiri uh, ay nag-issue ng panawagan sa mga bilyonaryo tulad nila <laughs> na, na namumuno sa mga big companies dito sa bansa na huwag daw muna bumili ng luxury cars para magbayaran nila o ma maitaas nila o mabigyan nila yung mas mataas na sweldo sa mga empleyado nila uh, The, uh, si Subiri kasi ang nag-file ng oh, papogi no sa bill niya na Senate bill increasing increasing uh, the the uh, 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 daily wage to 150 more 150 so maraking bagay rin naman ito kung tumaas ng 150 more so sabi niya sa mga emple sa mga kampanya sa program pala ito nakuha ng Head Start, itong interview niya. Sabi niya, sa mga kumpanya na may 1,000 employees, uh, uh, dapat uh, uh, gawin nila 150 wage increase or dagdag na 3,300 wage per worker. Uh, at uh, uh, at kaya daw ito ng mga kumpanya na ito. Sabi, sabi niya, nakita nyo ba na ang mga sales ng mga supercar, supercars? Nakita nyo ba ang mga sales na mga Ferrari, Lamborghini, Porsche? Nagkaubusan. Tama, I agree, I agree with this kasi uh, may anak ako na, na who, are, who is also in this kind of business mas mabenta yung mga mamahaling kotse kaysa yung ordinaryong kotse. Yung mga ganitong close, mga kotse, mga Ferrari, Lamborghini, Porsche. ah uh, looks like yung may pera, mas dumadami yung pera, yung mga mahirap, mas lalong humihirap. Sabi pa ni Subiri, dahil ang mga dekosyante, happy-happy, they're back to pre-pandemic levels. Sabi ni Subiri, how much is one Lamborghini? 40 million. Siguro, wag na muna sila bumili ng supercar. Ibigay na lang muna ang pera na yan sa mga laborers nila. Ang galing! Hero! Hero! Salute! Salute! Si Mick Subiri. Ah... Uh, sabi niya, willing daw nga. Pagka siya na gawin na lang yung 150 proposal niya to 100 across the board. So... Uh, sabi niya kung lahat na mga kwan ng mga na mga uh, oligarchs ay uh, hindi magbibigay hindi magbibili ng kwan ng mga uh, na mga hot itong supercars na ito makakabigay talaga sila ng uh, ng increase sa wage increase sa mga empleyado nila uh, Uh, sabi pa nga niya, kulang pa yan, kailangan natin dagdagan yan and with due respect to our economies, with due respect to business people. Sabi niya, I have so many friends that are top 20 billionaires of this country. They can afford it. What we need to do is increase the capacities and happiness index of our workers. Ang gandang pakinggan, ang galing ng PR! ni Mick Subiri. Ang galing! Napaka cute, napaka pogi, no? Pogi na nga mestizo na nga si Joe Subiri. Mas naging cute pa sa mga sa mata ng mga laborers dahil sa proposal nito. Ang question, mahuhulog kaya yung mga bilyonaryo sa pa pautot na ito, sa papogi na ito? The answer is a big no. Sasabihin ng mga bilyonaryo, bakit? kayo mga, hindi ba meron tayo blinag yung uh, kay uh, Mayor Magalong speech? Sabi niya, dapat kayo mga congressmen, mga senator, dapat i-give up nyo yung pork barrel nyo. Dapat bawasan nyo yung pork barrel nyo. So, gaga sasabihin rin ng mga, ng mga, and I'm not talking because I'm a small time employer. Pero nakikita ko rin yung yung sitwasyon ng mga at least yung mga private companies nagbabayad ng taxes. Eh yung mga politiko, yung mga yung presidente, vice presidente yung mga intelligence fans nila, yung mga pork barrel nila. 'Di ba sabi ni uh, former senator uh, the late senator uh, uh Miriam Defensor ay uh, pwede mag magtake home ng 5 million a month yung mga senator lalo na yung dahil sa laki ng funds ng mga ng mga committees nila at wala pa diyan yung pork barrel nila na umaabot na ata ng 300 to 500 million a year. Eh kung 30% lang tong pots doon. Ang laki-laki na noon, di ba? So uh, at least ito mga negosyante nagbabayad ng taxes at nagnenegosyo ng ng marangal or yung iba naman ga, mga mapagsamantala rin, pero at least nagbabayad ng tax. Ito mga politiko, hindi pa hindi pa at tama ang pagbabayad ng tax. Nilulustay pa, sinasayang pa, ninanakawan pa yung pera ng bayan. So, kung gusto nyo mag-sacrifice ang mga negosyante, okay, fair and good. Sige, mag-sacrifice sila, pero mauna kayo mga senators. I-give up nyo yung pork barrel nyo. Mauna mga congressmen, i-give up nyo yung mga pork barrel nyo. Mauna si President Marcos, i-give up niya yung 4.4 billion na intelligence and confidential and operational funds niya. I-give up ni Sara yung 2.2 billion na Confidential Intelligence and Operational Funds niya at 150 million uh, uh, intelligence funds dyan sa DepEd. At bumalik siya sa 700 million funds ni Vice President Lenny Robredo, 700 million yearly, naging 2.2 or 2.4 billion. So, mauna kayo, you set the example dahil kayo ang government official you set the example. Huwag kayo dumaan sa pabola-bola sa pautot na ganito, sa pa-cute-cute na statement na ganito na akala nyo lahat ng tao maniniwala at akala nyo walang vlogcaster na once upon a time naging PR nyo. So, huwag wa na kayo gumawa ng mga ganito kasi andito si vlogcaster, binabantayan kayo with an eagle eye. <laughs> so, please share this vlog para malaman ng mga tao o paano ninanakawan na nga sila, binubudol-budol pa sila sa mga pakyut at papogi na statements ng mga politiko nila, ng mga politiko binoboto nila, kasama na yung mga PR na binabayaran ito mga politiko. So, and also tell your friends so that they will know what is really happening in government to subscribe to the broadcaster Armandine YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.